This is a very popular dessert in the Philippines. We call this Maja Blanca. Maja Blanca is made out of just cornstarch. You just make it a very thick gravy. So this looks like this. And you will just add fruit, canned fruits like pineapple and peaches. Or you can add fresh fruits like strawberries and top it with cheese if you like. Okay, tikman na natin. This looks so beautiful. Look at that. Smiling, looking at me. So, ito na ang ating Maja Blanca. Ang Maja Blanca ko guys, instead of adding corn kernels, I add canned fruit. I add pineapple and I add peaches. I wish I have strawberries so that it makes it very colorful. But wala man akong strawberries guys. So, ito na lang dahil lockdown, ito lang ang available ko. Wala nga akong corn kernel kaya canned fruit ang nilagay ko dyan and top with cheese. So, ito ang ating Maja Blanca. Masarap siya dahil hindi siya matamis at hindi din siya matuwan. Perfect ang pagkagawa niya guys. And nilagyan ko siya ng fruits, can of fruits, pineapple, and peaches. So ayan ang nilagay ko sa ating Maja Blanca top with cheddar cheese. So tikman natin. Very yummy. I prefer canned fruit guys. Kung meron kayong canned fruit, go ahead, experiment. Yan lang available ko, canned fruit. So, yan ginamit ko. Masarap siya. Ito siya, see? Peach. Kinain ito ng mga anak ko kahapon. Mainit pa siya, pero kinain nila dahil gustong-gusto nila ito. Hindi na sila makahintay na na lumamig. Ayan, pinapakain ko sa kanila. Gusto nila yon. Pati asawa ko kumain na rin. So, ito na ang ating ingredients sa ating Maja Blanca. I use 7 cups of liquids and 2 cans of canned fruits plus 200 grams of cornstarch. Ayan lang siya ang ating ingredients. The main ingredients of our dessert guys is cornstarch and coconut milk, but if you don't like to use coconut milk, you can replace that with fresh milk. And then to our sweetener, we are going to use condensed milk and fruit. Meron tayo ditong peach and pineapple fruit, so we are going to slice that one and mix it to our starch mixture and top it with cheese. Sa akin guys, I want to weigh my cornstarch dahil minsan pag cup ang gagamitin mo ay sobra pa sa 200 grams. So ayan siya para tamang-tama lang talaga sa ating mixture. After you measure the cornstarch guys, ang gagawin mo ay i-mix mo siya ng 1 cup ng tubig. So ayan siya, and then you set it aside. Sige, umpisahan na natin ang ating paggawa ng ating Maja Blanca. Una nating i-measure ang ating liquids. Ito ang 2 cups ng tubig. Dahil yung 1 cup guys, na-mix na natin sa ating cornstarch. Ito si coconut milk, ang gagamitin natin ay 1 lang. Gagamit tayo ng condensed milk sa ating sweetener. And then, if it's not enough guys, you can add 1/4 cup of sugar. Since we need fresh milk guys, itong can ang ating gagamitin pag measure ng ating fresh milk. So we will add fresh milk here, but you're going to use the same can
to measure your 2 cans of fresh milk. Then, this time, i-add natin ang ating cornstarch mixture. Ayan. Then, keep on stirring until mag-thicken siya, guys. Until the water disappears, mag-thick siya. Just keep on stirring and stirring. Madaling maluto si Maja Blanca, guys. If you cannot see any water, if very thick na siya, ayan, luto na ang ating Maja Blanca. So, after that, i-mix mo na kung meron kayong corn kernels niyan, i-mix mo. Or if you have canned fruits like me, i-mix mo na siya if maluto na ang ating mixture. Wow, malapit na maluto ang ating Maja Blanca. So, ito guys, hindi pa siya guys dahil medyo runny pa ang ating mixture. Pag talagang na siya, very thick na, ayan, pag wala ka nang makitang tubig, lutong-luto na siya. And super na siya, luto na ang ating Maja Blanca. So, ang gagawin natin, we have to leave it for 5 minutes to rest. Ang common na i-add sa Maja Blanca ay ang corn kernels. Since lockdown, wala akong corn kernels. Ang ating gagawin ay i-add natin ang ating fruits. Ayan siya. Mas masarap si fruits, guys. Meron ako ditong pineapple. And meron din ako ditong peaches. So, ayan ang i-add natin sa ating Maja Blanca instead of corn kernel. And then, i-toppings natin guys ay cheddar cheese. So, ayan. Since wala tayong nuts, ang gagawin natin ay gagamit tayo ng cheddar cheese sa ating toppings. Okay, after makarest ang ating mixture for 5 minutes, i-add na natin ang ating canned fruits. Ito siya guys. Nakat ko na siya, parang cubes lang. And then, ang gagawin mo ay stir, stir, stir. Kung meron kang nuts dyan, kung meron kang dried fruits, masarap din yan siya. Since wala akong nuts na i-toppings ko guys, ang gagawin ko dito ay cheese. Since si cheese lang ang meron sa freezer ko. So, ayan siya. Finish na ang ating Maja Blanca and i-mold na natin siya. Wow, ilagay na natin sa ating ramikins at gusto na nilang kainin maski mainit. So, no problem with that. Dahil hindi na sila makahintay. Masarap itong Maja Blanca if kainin mo na malamig. But itong mga kasama ko dito guys, hindi na ito pwede na palamigin pa. Gusto na lang kainin kaagad na. So, I'll let it eat the Maja Blanca maski warm pa siya. You can add cheese for your topping guys or nuts if you have macadamia nuts. Oh, napakasarap yun. Or cashew. Or maski na lang na nuts. So, since meron akong kaibigan na pupunta dito, bigyan ko rin siya ng isang pan na Maja Blanca para matikman din ng best friend ko ang aking Maja Blanca, di ba? Of course, sa ating mga Pilipino, alam na natin kung paano gagawin after malagay natin sa pan. So, we have to put in our refrigerator overnight. Or, kung gusto ninyo, pareho ng mga anak ko at asawa ko hindi makahintay, ayan, kainin nila na parang porridge guys. Dahil mainit, kinakain na nila. Ganyan kasarap ang Maja Blanca. Masarap ang Maja Blanca if you mix it with canned fruit. Masarap siya.
So thank you for watching. Please subscribe to my channel, Jennifer Susan Walker, and please click the notification bell as well. Thank you.